Magandang umaga sa inyong lahat. Ako po si Rod. Welcome po sa aking channel. Ang aking ituturo ngayon ay kung paano gumawa ng boneless bangus sa madaling paraan. So wag po kayong mawawala. Manood po tayo hanggang matapos ang aking video. Ang gamit po natin sa pagbuboneless ay dalawang kutsilyo. Isang malaki at isa pong maliit. At isa pong maliit na forceps at isa pong malaking forceps. So, una po natin gagawin ay slice po natin yung bangus sa gitna. Yan po. See? Now, let's na po nating nahati yung bangus. Ngayon umpisa na po natin kung paano siya gawin boneless. So gagamitan po lang po natin siya ng kutsilyo. Hihiwain po natin dito sa gilid yung pinakapalad niya. Yan, sa gilid. Hiwain po natin. Ganyan. Tapos ito sa gitna. Yan. Tapos dito sa gitna ulit. Hiwain natin. Ganon din po dito sa gilid, dito. Sa gitna. Saka dito sa pinakagilid. Yan po. Iwain po natin ng ganon. Pagkatapos, tanggalin muna nating mauna itong pinakagitna. Dito po. Tapos sa kabilang gilid, malinis naman na po siya. So wala po siya dyan. Matatanggalin po natin yan. Yan. Okay po. Ngayon, dito sa pinakagitna, dito, tanggalin po natin yung tinik. Yan. Nakikita po natin. Tapos, dito na po tayo sa pinakagilid niya. Ayan, yung biniyak po natin. So, susundan lang po natin yan papunta doon sa dulo.
malinis na bangos.